Hello Tutor Wendy. Hello, good afternoon Tutor Eric. Ayan, and good happy Monday sa ating mga manonood. Ayan, happy okay. Monday sa ating mga mag-aaral, sa ating mga mahusay na mga guro at mga magulang. Isang mapagpalang hapon po sa inyong lahat. I am once again Tutor Eric saying that learning bio biology is fun is terrific. And I biology am your fun, Tutor Wendy. Ayan. Yes, and Hello. I am your tutor, Wendy, and I believe that general biology will come in handy. Hingang malalim, Tutor Eric! <sighs> Ayan. Ayan. <laughs> Ayan! And together, so, let us explore yung mystery ng life dito sa Itulay General Biology. Yes, so Tutor Eric, this is uh, the last tutorial na sa Gen Bio 1 this 2021. Kaya siguro talagang medyo ano yung nerves natin ay nandiyan, di ba? Kaya sabi nga hingang malalim. <laughs> <Woo! laughs> ay, pag usapin na ano ba pag-uusapan natin ngayon, Tutor Wendy? Yeah, so ang topic natin for this week is yung ating tinatawag na aerobic respiration. So nasa cellular respiration na tayo, okay? And ang ating main discussion for this week ay ang ating Tutor Eric. Yeah. So nakita niyo naman pinaghandaan namin to ni Tutor Eric. At talagang costume na costume kami ha. Para para na wala lo, di ba? Mafeel natin yung uh, holidays. Yeah. So, yes. uh, bago tayo magsimula ng ating tutorial, yung ating mga usual munang paalala, okay guys? So, ready your pen and paper, mas maganda yung nag-jot down notes kasi sabi nga nila, the more senses you use when you study, mas nari-retain siya sa ating isipan, okay? So, and listen, learn, and participate. So, sa mga dati na nating uh, mga uh, kasama, okay? Or mga sumusubaybay sa ating tutorial, alam na alam na nila yan na kapag may mga activities or quizzes, dapat sila yung nagpa-participate pwede lang i-comment ang kanilang answers sa ating comment box. And lastly, ang ating isang napakahalagang paalala is to be respectful to one another. So, pag tayo po ay nagko-comment or nag-chat, -ch dapat po tayo ay magalang sa isa't isa. Ayan. So, Tutor Wendy, ayan, mag-attendance check na tayo. Yes, oo. So, dapat hindi nila nakakalimutan 'yan, Tutor Eric, kasi minsan pag tayo ay nagcheck ng ating mga bioactive active students, uh, mas maganda yung nare recognize din natin hindi lang sila kundi pati ang kanilang school and ang kanilang teacher. So don't forget to comment muna bago ang lahat, your name, your grade and section, your school, at wag na wag pong kakalimutan ang name ng inyong Gen Bio 1 teacher para ma-recognize din natin sila sa ating susunod na session. And also, don't forget to like and share our tutorial para mas marami naman tayong ma-reach out at mag-benefit dito sa ating tutorials. Ayan, yan, so mga samples, week 4 partners natin. Yes, so laging ang dami-dami nating week 4 partners. And we are very thankful dahil lagi silang nakasubaybay sa atin. Uh, nangunguna na dyan ang ating mga estudyante from Daniel Aguinaldo National High School. Kasama ang kanilang uh, teacher na si Ma'am Jen Melendez Pepitong, ating kapwa e-tutorial tutor. So naan si Alia, Almarie. Arian Sophia Arkane, Sebastian, Axel Wilkinson, Bianca Nicole, Charles Jake, Derek John, Drew Avinash, Eddie John, Edelmain, Elena Gale, Jimwell, Jean Glidel, James Edrich, Jan Raven, and Jumidal Kristen. So, in here, naman papa Hule, also from Daniel R. Aguinaldo National High School, Carl Blarian, Care Kier, Kervy, Corinne, Christine, Maristel Hannah, Mark Allen, Louise, Mark J.V., Marlon, Mary Joy, Natasha, Nicole, Nicole Kite, Novalisa, Princess, Rachel Ann, Samantha Nicole, Charmaine K. Ayan. And from Dabao, Ma'am Wendy, lipat tayo ngayon ng... Ayan, sa Isabela naman tayo. Isabela, okay. So, our week for partners, yan din lagi nating kasama from Jones Rural School, Senior High School. Ang kanilang teacher ay si Ma'am Cheryl G. Reyes. We have Eliza May, Francis Carell, Hannah, Janelle, J. Mark, Jemina Gwyneth, Jeanette, John Errol, John Wayne, Kent Cyril, Louisa Joy, March Noreen, and Randolph AJ. Ayan. At mula naman sa Bulacan. Yes. So, ano ha? Iba-ibang rehiyon to. From San Miguel National High School, ang kanilang teacher ay si Ma'am Mary Joanne V. Aquino na lagi ding nakasubaybay sa atin. Hi, Ma'am Mary Joanne. Ang kanyang mga students na very active ay si na Alvin, Clariza, and Neriza. Ayan, napunta naman tayo sa Naga ngayon. Sa Naga o Bicol Region naman tayo ngayon. So, isa to sa napaka-active nating uh, student uh, from Naga City Science High School, we have Allen Mark. So, yan ang ating mga week 4 partners. Ito naman. Pabalik ba tayo ng NCR from Polo National yes. High School? With their teacher, Mamalu Bataan. We have Adrian Albert Chian. Yeah, Claudette, Julia Denise, Natalie Reilly and Sheila May. So salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay, okay? So dako na tayo dito sa ating uh top bioactive students na nag-comply sa ating assignment last week. So tinanong natin sila ano yung mga photosynthetic adaptations ng uh, pineapple and yung ating Cactus, cactus, because they oh because they live in uh, dry dry and arid places kaya mas prone sila sa loss sa dehydration no sa loss ng water di ba tutor eric and yes. alam naman natin na nakakakuha lang ng carbon dioxide for photosynthesis by opening their stomata na ano din nagiging sanhi ng loss ng water sa environment so merong adaptation na ginagamit ang mga ito at kuhang kuha yan ng ating mga estudyante, yung ating CAM at saka yung C4 na uri ng photosynthesis. So, yung uh, mabilis lang. So, yung CAM and C4 na adaptation, ay uh, yung CAM, uh, uh, ang adaptation niya is time. no So, sa gabi siya nagbubukas ng stomata for carbon dioxide. Siyempre, walang light. Hindi siya makakapag-light uh, dependent reaction. So, i-store muna niya yung carbon dioxide, okay? So, parang ganun. And yung C4 naman ay yung space. Or parang, ayun uh, din, ini-store niya sa ibang lugar muna yung carbon dioxide while close yung kanyang stomata during the day. So, ang ating mga students na nagpadala ng kanilang assignments from Jones Rural School, Senior High School, unahin natin sila. We have John Errol V. Domingo. We have Johanna Del Rosario and John Wayne G. Prieto. Ayan. Next mm -hmm. naman po. Also from Jones Rural School, we have Noreen Agustin and Jemina Gwyneth. R. Agustin. Magkinsa kaya itong dalawang to? Tutor Eric. Eh, Parehong Agustin eh, no? <laughs> yes. And syempre, hindi naman pauhuli yung ating mga students. From Daniel R. Aginaldo National High School, nariyan si Elena Gail Remorosa, Jean Glidal Oplado, Eddie John Desamparo, Meron pa tayo uh, sa ating next slides from DRANS. We have Ethan James Estino, Almarie C. Macarayo. Okay, so um we also have Christine M. Mantos and Marlon B. Simora. So congratulations and thank you guys. And also, isa sa ating mga top bioactive students is Alan Mark De Jesus from Naga City. Science High School, congratulations sa iyo. Ay, by the way, Tutor Eric, uh, meron tayong, uh, hindi lang natin nailagay sa ating presentation, hindi natin nahihabol, but we would also like to congratulate yung ating bioactive students na si Kier Cantero from okay. Daniel R. Aguinaldo National High School. Maybe next time, if flex natin yung kanyang gawa. Ayan. Okay, so maraming salamat sa ating mga bioactive students and keep yes. your interest sa pag-aaral natin ng biology. Mm -hmm. Ayan, kakampi natin ang pagbabasa at ng ating research skills sa pagtayo ay mag-aaral ng bio and I hope na sana kayo ay uh, mag-take ng biology uh, kapag kayo ay nasa college na. Masaya mag-bio, yes. promise. Oo, maraming adventure ang bio. Yes, ayan. At para po sa ating uh, week 5 tutorial ngayon, nais ko pong pasalamatan ng aking master teacher from Caloocan City Science High School, Ma'am Suzette Udison, para sa pagpapag-alaw -pag na mahiram ang uh, kanyang uh, General Biology 1 lesson okay. exemplar na kanyang nagawa mula doon sa DepEd NCR Senior High School Mass Training of Teachers. So, ako ay nag-undergo din dito, kaya lang si Ma'am Udison uh, kasi is... Uh, nauna siyang makapag-training kaysa doon sa akin. So, ayan. Maraming salamat po, Ma'am Suzy, sa inyong you, uh, pagpapahiran. Ayan. So, ano nga ba ang ating mga objectives this week, Tutor Wendy? Okay. So, ang objectives natin for this week is, uh, first, is to differentiate aerobic from anaerobic respiration, explain the major features and sequence of the chemical events of cellular respiration, and, Lastly is to distinguish the major features of glycolysis, Krebs cycle, electron transport system, and chemiosmosis. Ayan, parang ang dami, no? pero we will Ayan. chunk it ha, down isa-isa. Mm -hmm. Ayan. So I will help you understand yung ating cell respiration. So, uh taking a look back doon sa ating discussion nung mga nakaraang linggo, par uh, particularly yung ating week 3 and ating week 4. So, noong week 3 ay na-discuss natin ang light-dependent reactions na kung saan ang input natin ay ang water and sunlight and uh through the excitation of electrons sa chaka ng uh, synthesis ng uh, NADPH. At saka ng ating uh, ATP synthesis, ayan na kapag produce tayo ng adenosine triphosphate, NADPH at saka ng oxygen. And yung output natin ng N ng ATP at NADPH ay magagamit natin dito sa ating Calvin cycle. So yung ating oxygen dito ay by na nai-release -re sa environment. Now, yung carbon dioxide naman na ini-intake ng plants through its stomata ay nagagamit naman together uh, ay nagagamit naman dito sa ating uh, Calvin cycle na ito so, ay mag-undergo ng carbon fixation, reduction and regeneration, of course with the help of the ATP and NADPH from our light-dependent reactions para tayo ay magkaroon ng output na glucose kaya na magagamit ng ating plants kapag sila ay nag-undergo naman ng isa pang process na metabolic process na ating pag-uusapan ngayon. Now, uh, today we will be talking about cellular uh, respiration at yung process na kung saan yung ating uh, glucose ay yung ating glucose ay ginagamit natin or metabolized natin para tayo ay makapag ng energy uh, which is stored in our ATP. So let us compare no photosynthesis and cell respiration. Ang reactants natin ng photosynthesis is carbon dioxide and water whereas sa cellular respiration ang ating reactants is the glucose and the oxygen gas. Now, uh, ang products na nabubuo natin Uh, tutor Eric, I think there is a problem with your audio. Ayan. So okay na po batch. So very good. na po yes, Loud and man? clear. Uh product sa products. Okay, so ang products natin ngayon ng photosynthesis is glucose and ang um, byproduct niya is oxygen. Uh, sa atin namang cellular respiration, adenosine triphosphate at sya, uh, carbon dioxide and water ang uh, products natin dito. Uh, na kung saan yung carbon dioxide and water ang ating byproduct So kung mapapansin ninyo, kapag isinulat natin into chemical equation ang photosynthesis and cellular respiration, they are a mirror of each other in a sense na parang binaligtad lang yung process ng photosynthesis, cellular respiration na siya. At kapag binaligtad naman natin yung cellular respiration, makikita natin ang formula ng photosynthesis. Right, ayan. So again, kung babalikan din natin yung ating discussion nung nakaraan sa quarter one ang kamukha din ng reaction ng cellular respiration ay yung ating combustion reaction. It's it's just that sa combustion reaction kasi, it's an uh, simultaneous na release ng energy uh, na, all, na all at once. Whereas dito sa ating cell respiration, dahil meron tayong enzymes, stepwise yung pagre-release natin ng energy at hindi tayo nasusunog. So saan nagaganap ang ating uh, photosynthesis? It occurs in our chloroplasts. And dito naman sa ating cellular respiration, nag-occur ang ating cellular respiration sa cytoplasm and mitochondria. Ano ang mga organisms na may kakayahan na mag-perform ng ating uh, photosynthesis? We have plants of course, <laughs> uh, given given yan. some uh, of our protists, yung ating mga plant-like protists in particular and our photosynthetic bacteria. Meron tayong mga photosynthetic bacteria in particular, uh, kung natatandaan ninyo ang lesson niyo sa Earth Science, ayan ang uh, photosynthetic bacteria sila yung unang nagproliferate. At sila yung naging daan para magkaroon tayo ng great oxygenation event na tinatawag. Sana uh, sino naman ang may kakayahan na mag-perform uh, mag ng cellular respiration? Basically, lahat ng ating organisms, plants, animals, fungis, uh, fungi, fungi, protists and bacteria dahil lahat naman tayo bilang organisms ay nangangailangan ng ATP para sa ating metabolic processes. Ayan. So, let us take a closer look sa ating organelle, yung tinatawag natin na mitochondria. Mitochondria is otherwise known as the powerhouse of uh, our cell. Kasi, oh, ayan niya, yung cellular respiration, eh, nag-o-occur doon sa kanya. And yung mm -hmm. pinak, uh, stage uh, yung stage ng uh, cellular respiration na nakakapag-produce ng pinakamaraming ATP is dito sa mitochondria, nagaganap. So, ano ang ating parts ng ating uh, mitochondria? So, mitochondria has two membranes. The uh, outer one, mm. yung uh, uh, plane natin na uh, uh, na membrane, is yung tinatawag natin na outer Tutor Eric, audio! Audio! Wala pa rin, Tutor Eric. Ayan, so while waiting na maayos ni Tutor Eric ang kanyang audio, shout out muna tayo sa ating mga uh, taga-subaybay. Of course, we have yung ating mga students from Daniel R. Aguinaldo National High School. Hello sa inyo! And sa mga taga-Jones Rural, School. Ayan, lagi kayo nandyan para manood sa amin. From San Miguel National High School, Bulacan. Hello po. Ayan, so, aantayin natin si Tutor Eric, okay, para maituloy ang ating discussion. So, siya ay nasa parts of the mitochondria na. So, he is discussing that meron ang ating mitochondria ay double membrane din. So, it ayan, has the inner and outer. And the outer membrane. So, na-discuss yes. ko na po ang under, outer membrane, no? Yung may porins yes. po siya. Uh -oh, and uh -oh. ayan, yung ating inner membrane naman, kung mapapansin ninyo, nakatupi siya. So, yung mga folds na nagagawa ng ating inner membrane is uh, tinatawag natin as the cristae. Bakit mm -hmm. siya nakafold ng ganyan? That is, uh, nakafold ng ganyan yung ating uh, inner membrane para... Uh, ma-maximize natin. Uh, ma-maximize mm -hmm. yung space or parang lumaki yung surface area ng magagamit para doon sa ating uh, electron transport chain na madidiscuss din natin mamaya. Yung space sa pagitan ng inner and outer mem uh, membrane is sinatawag natin na intermembrane space. And of course, mm -hmm. ang ating na mga uh, ang ating uh, mitochondria din meron siyang uh, uh, mitochondrial DNA. Ah uh, which is yung extra-chromosomal na genetic material ng ating ng mga eukaryotes. Aside doon sa genetic material na makikita natin sa chloroplast. And of course, we also have the matrix. So meron tayong uh, uh, mitochondrial matrix, yung uh, fluid substance doon sa loob ng ating uh, mitochondria. So I think okay na tayo dito sa ating parts of the mitochondria, no, Tutor Wendy? Yes, Tutor Eric, we can proceed na doon mismo sa ating proseso. Now, uh, kagaya na no, sinabi ko kanina, marami yung process na nakita ninyo na we will decode them one by one at tignan natin isa-isa. Mm -hmm. Take note, uh, bioactive students, yung mga initial reactants at products na nabubuo natin per phase. So, ayan, mm -hmm. unahin natin itong process na ito. Can anyone decode kung ano itong uh, uh, process na ito? Ano kaya yung tawag sa kanya? So, ayan. So, dito sa face na ito, yung ating glucose ay nahahate para tayo ay magkaroon ng molecules na naka-illustrate dito sa ating diagram. Ano kaya itong process na ito? Ayan. So, ayan. it starts with G. So, may hamon agad si Tutor Eric at mayroon agad tumugon sa iyong hamon, Tutor Eric, according to Elena, March, Allen, Louisa, glycolysis po, Tutor Eric. Yes, that Yan. Yan is here. glycolysis. Glycolysis, mm -hmm. ang ibig sabihin niya ay glyco ah uh, meaning sugar and lysis is split. So, ini-split natin yung ating glucose. Now, mm -hmm. dito sa glycolysis, ano yung nakikita natin na initial molecule that is used as the reactant? Ano yung una natin na, uh, ano yung molecule na nakikita natin dito? Starting molecule natin na ginagamit as reactant. Yan, makikita nyo naman ito sa ating... Uh, uh, sa ating uh, diagram, I think nakikita niya, nabanggit ko na din ito kanina. May sumasagot na oh, po ba, Wendy? Ah, uh, yung kanina pa rin no yung decode nung process. Oh guys, iba na yung tinatanong ni tutor Eric. Ano naman daw yung initial uh, molecule use as a reactant? Ayan pa sumagot si Allen. Kaya lang mayroong question mark si Alex. Sabi niya, glucose po. <laughs> Ay glucose yes. po. Ayan. Ayan You're correct, Allen. Yes. So ang initial molecule na, ginag na ginagamit natin dito sa ating glycolysis is our mm -hmm. glucose. At ang glucose natin ay ini-split natin para tayo ay makabuo ng dalawang molecule. So ano yung molecule na nabubuo natin kapag ini-split natin yung glucose? Okay, so they just have to look at the diagram, diba Tutor Eric? So yes. what is the molecule and product nitong process of glycolysis. Ano yung end so, product nito? Oo, end product. Okay, so sabi ni Elena, dalawang pyruvate daw. Ganun din si Louisa, pyruvate. Bianca Nico, Okay. Ay, yon, pyruvate. Yes, dalawang pyruvate. Tignan, tandaan natin, ang glucose natin is a 6 uh, carbon molecule at kapag ito ini split natin uh, kapag ito ay nag undergo ng glycolysis ayan it turns into uh, two uh, two pyruvates na merong tag tatlong uh, carbon atoms. Okay, so kung makikita ninyo ay napindot ko agad. <laughs> Ayan. So itong ating glycolysis ay nagaganap sa cytoplasm at bukod sa pyruvate, meron din tayong napoproduce na adenosine triphosphate at saka NADH. And NADH means nicotinamide adenine Dinucleotide. dinucleotide. So ito ay mga electron carrier na magagamit natin mamaya. So let's take a uh, note ha. So dito sa ating uh, glycolysis, meron tayong tinatawag na energy investment phase at saka energy payoff phase. So dito sa pagsisimula natin ng glycolysis, ang glucose natin ay kakabitan natin ng dalawa uh, ng phosphate. Okay na phosphate yeah. groups. So kinakailangan ng dalawang ATP para ma na magiging ADP dahil ibibigay niya yung isang phosphate group dito sa ating uh, glucose. Okay? So, yaan yung ating uh, energy investment phase hanggang sa makapag-produce tayo ng dalawang glyceraldehyde 3-phosphate. Ayan. So, ito ay uh, meron ang, ang uh, glyceraldehyde uh, 3-phosphate natin o yung G3P natin mm -hmm. ay meron tayong tatlong carbon dito at isang phosphate group. Okay, so yaan yung ating uh, yaan yung ating energy investment phase at sa pagsisimula na edit, uh, in the process of our energy payoff uh, phase, yung ating uh, nicotina, yung ating nicotina, uh, yung ating NAD or yung ating nicotinamide adenine dinucleotide ay mare-reduce. Ano ilitang ibig sabihin natin ng reduce? ayan, magge-gain ng mm -hmm. electrons. And magge-gain siya ng electrons, ayan, kaya siya magiging NADH. At dahil may naka-expose na oxidize naman yung ating glyceraldehyde uh, uh, natin, ayan, may pagkakataon na mag-attach sa kanyang isang inorganic phosphate. Kaya magiging dalawa mm -hmm. yung phosphate na nakakabit natin dito sa ating molecules. And ayan, yung mga uh, ito na mga naikabit na uh, dalawang phosphate groups ay gagamitin mm -hmm. naman para ma-convert itong ating adenosine diphosphate into adenosine triphosphate. So ayan, so dahil dalawa yung phosphate group na nandito sa ating, uh, uh, car dito sa ating hydrocarbon, dalawang ADP ang pwedeng ma-turn natin into adenosine triphosphate. Mm -hmm. Okay. So mag-compute tayo yung number of molecule uh, number of ATP na na-produce natin uh, after ng energy pay-off phase is apat. Bakit apat? Kasi dalawang ATP mula doon sa H pyruvate at ayan imam minus natin yung dalawang ATP na ginamit natin sa energy hmm. investment phase kanina. Kaya ang net ATP gain natin after the glycolysis is ilan? Dalawa. So, dalawa ang ating net ATP gain. Again, apat yung nabuo dun sa process ng glycolysis, pero dahil na meron tayong in-invest na dalawang ATP kanina, kaya ang net ATP gain natin is 2 ATP. So, I hope that is clear. Okay, at dalhin natin itong product natin kanina, itong pyruvate natin is dalhin natin dito sa ating transition phase. So, ano yung initial molecule natin na ginamit as reactant? Ayan. Ah uh, uh, sa ating mga bioactive students kung ano yung product nung kaninang phase. Ayan siya naman yung magiging initial uh, molecule na gagamitin as reactant sa susunod na phase. So yeah. ano yung so, initial molecule pa natin? Pa ayan. So, so pwede niyo pa, rin itype. pa rin? Mm -hmm. Kanina, ayan, ano ang nabuo natin, Shooter Wendy? Mula so, ang nabuo kanina ay yung ating pyruvate. Pyruvate. Yes, yeah. pyruvate. Ayan. At itong pyruvate natin ay itra-transform natin into mm -hmm. another product. Maaari ninyong gamitin itong uh, uh, naka-jumble na word dyan as a clue. Ayan. At ang ating oh. mabubuo, tignan din natin ang diagram. Saan ba nakaturo ang head ng ating arrow? Ayan. May sumagot na po ba? Uh, meron na, Tutor Eric. So, sabi ni uh, Elena Maristal Almari. Okay, si, si Kaya Acetyl CoA daw po ang kanilang na decode. Uh, ayan. So, kung makikita ninyo, mm -hmm. yung ang pyruvate natin, yung kanyang uh, COO group ay uh, sa kanya at ito ay magiging carbon dioxide at makakabitan eto mm -hmm. ito ng uh, <clears throat> ng isa pang uh, organ uh, ng isa pang organic molecule para tayo ay magkaroon ng acetyl coenzyme A. Hmm. Okay, so saan kaya ito nagaganap? So ito ay kinaka- uh, nagaganap na dito sa ating ayan, mitochondria. Tandaan natin maliit 'yung uh, uh, molecules na inaalaw na makapasok dito sa ating uh, mitochondria. Okay? At ayan, Next tayo. Ayan, yung para prior doon sa ating next phase after ng uh, glycolysis, ayan, meron tayong transition of pyruvate into acetyl coenzyme A. Ayan. So ano kaya ang susunod natin? Ayan. Ah, uh, ito ang ating uh, next phase. Ang ating next phase ay tinatawag natin na Krebs cycle. So ano ulit yung end product natin kanina na magiging initial uh, reactant naman natin? Yeah, so kanina tutor Eric naka-form tayo ng from pyruvate naka-form tayo ng acetyl CoA. Ayan. So ito na yung initial na uh, reactant natin. At dito naman ano yung magiging end product natin? So kailangan tignan nila yung diagram, 'di ba? Tutor Eric, no para makita nila ano ba yung mga na-form na end product dito sa ating Pero mukhang, cycle. Uh, medyo... Pero mukhang medyo maliit ang clue natin ito ay mga electron carriers. Carriers. So, At dalawa sila, di ba? Tutor Eric. Okay, so basically, anong nangyayari dito sa ating Krebs cycle, yung acetyl coenzyme A natin is ikinocombine siya doon sa ating oxaloacetate para makabuo tayo ng tinatawag natin na tricarboxylic acid o yung tinatawag natin na citric acid. At itong citric mm -hmm. acid natin is mag-undergo siya ng cycle na kung saan nakakapag-release tayo ng mga electron carriers at yung mga electron carriers na yun ay ang NADH natin at saka yung FADH. Ang FADH ay, uh, FADH2 is uh, flavin Adenine, Adenine Dinucleotide. Sito, Eric, may mga sumasagot naman tayo, di ba? Ayan, sila Almarie, sila Jemuel, Luisa, Charles, Jake. May mga nauna na, sila Elena. Ayan, nasagot nila yung NADH, FADH2, si RK. Okay. Ayan, so saan naman ito nagaganap? A, cytoplasm. B, mitochondria. Ayan, obvious naman, no? Tutor Wendy, oh, ayan oh. yung uh, diagram. Yung so, diagram. Ito so, ito ay nangyayari na dito sa letter B sa mitochondria natin. Okay, so ayan na, no? Uh, Na-discuss na natin yung uh, glycolysis. Na-describe na natin ang uh, transition ng pyruvate into acetyl coenzyme A na eventually yung ginamit dito sa Krebs cycle para tayo ay makabuo ng ating uh, electron carriers na NADH at saka FADH2. Now, sabi ko nga kanina, di ba? Ito ay mga electron carriers. Ano ang paggagamitan natin ng mga electron? Ayan, gagamitin natin ito sa tinatawag natin na electron transport chain. So Etong mga electrons na ito ay ita-transport doon sa ating mga uh, protein complexes na nandoon sa ating inner mitochondrial membrane. So, ayan, meron tayong protein complex 1, 3 at saka 2, 3 at saka 4. So ano ang mangyayari diyan yung ating NADH ayan ita-transport niya yung electron niya dito sa ating uh, protein complex 1. Yung FADH naman natin o yung uh, FADH2 naman natin or yung flavin adenine uh, dinucleotide yung electron niya naman ay maiita-transport dito sa ating uh, uh, protein complex 2. So yung electron mula doon sa ating uh, protein complex 1 or uh, protein complex 2 ay dadalhin itong ating mobile electron carriers or yung ating cytochrome C papunta dito sa ating... Uh, uh protein complex 3 at imula dun sa protein complex 3 ito ay uh, ita-transport papunta doon sa may protein complex 4. Mm -hmm. So Tutor Eric, bakit ba kinakailangan itong itransport doon sa mga uh, mga protein complex na 'yan? Dahil itong mga protein complex na ito ay uh, mag aalaw na lumabas yung ating hydrogen ions. Okay, na mga gamit natin later. So saan itong process nangyayari? Ayan, sabi ko nga inner mitochondrial membrane, so ito ay sa mitochondria nagaganap. Na, na, na Sino ang last na mag-a-accept ng ating electron at ano ang by-product na mabubuo natin? Ayan, makikita natin sa diagram ang final electron acceptor natin ay ang oxygen at 'yung uh, by-product na mabubuo natin ay water. Ayan. So, yaan ang ating electron transport chain. So, ina-transport yung electron sa ating protein complexes para makapag-pump out tayo ng hydrogen ions. Now, yung ating last na phase ay yung tinatawag natin na chemiosmosis. Actually, three main phases yung ating uh, glycolysis, Krebs cycle, at saka yung ating electron transport chain. Ayan, ang importante dito is yung ating chemiosmosis. Ano kaya yung structure na importante dito sa event na ito? Ayan, tinan nyo lang tayo, dun sa ating diagram. Para makabuo tayo ng ating uh, ATP. May sumasagot na kaya? Waiting ang sinasagot nila ay yung kanina pa yung oxygen and water. Oo, <laughs> so, oh, oh, kasi ayan, I okay mean. lang yan. Ma still acknowledge, ayan, na Oo, oh, sabi ni Elena, Tutor Eric, Oo oh, oh, nga, very active nga sila. Talagang na makikita mo na nakasubaybay sila kasi sumasagot talaga sila. Ayan, Tutor Eric, may mga sumasagot ng protein. Tama naman, di ba? Oh, protein protein, protein naman yan. Protein, yung tinatanong mong structure, di ba? Mayroong sumagot ng specific. Si Alan Marks, sabi niya yung ATP synthase daw, Tutor Eric. Ayan, oo. Protein niya ang ATP synthase. So, yung pangalan niya ay ATP synthase. So, ibig sabihin, synthesis, bumubuo siya or nakakapag-build nakapa, uh, up siya ng adenosine triphosphate. So, paano nagwo-work ang ating ATP synthase? Ayan, ano ang nabubuo natin? Ayan, in this process, ang nabubuo natin ay adenosine triphosphate. At again, ito nga pala ay nangyayari sa ating mitochondria dahil ito ay et, ang ating ATP synthase ay makikita natin doon sa inner mitochondrial membrane. Balik tayo, paano na, uh, gumagana itong ATP synthase natin na ito? etong hydrogen ions natin, dahil siya ay naipump out palabas, meron tayong tinatawag na gradient na tinatawag. na Tutor Wendy, Yes, ito okay, so may, <laughs> uh, Etong gradient na ito ngayon, dahil ito ay uh, great yung concentration niya doon sa labas ng ating... Uh, doon sa ating doon uh, sa labas ng ating uh, uh, mitochondria well actually doon sa intermembrane space okay ito ay uh, papasok papal, uh, pa, papasok papaloob ulit pabalik doon sa ating uh, mitochondria doon sa ating uh, Um, mitochondrial matrix. <clears throat> Now, uh, sa pagpasok nitong ating hydrogen ions, maidadrive drive niya yung ating ATP synthase. At yung ATP synthase natin ay ipag-aattach niya yung adenosine diphosphate at inorganic phosphate para tayo ay makabuo ng adenosine triphosphate. Ayan, sana ay uh, malinaw ito. So ang driver natin ng ATP synthase ay yung hydrogen ions at kapag na-drive natin yes. itong ATP synthase, may co convert niya yung adenosine diphosphate at inorganic phosphate into adenosine triphosphate. Ayan, so I hope na okay na tayo dito no, mga bioactive students. So pagdugtongin, uh, uh, it's time, pagdugtongin-dugtongin natin yung mga process. So in summary, ito yung nangyayari sa cellular respiration. So yung glycolysis, sa glycolysis, which is our first part ng ating uh, electron, uh, at, sorry na ating cellular respiration glucose is uh, converted into two pyruvate molecules okay and in the process ng glycolysis natin nakabuo tayo ng ATP at nakabuo din tayo ng NADH na magagamit natin doon sa later na process natin ng cellular uh, respiration and yung main na product natin na pyruvate ay mag-a-undergo uh, ng transition para maging acetyl ko enzyme A na magagamit naman natin sa ating Krebs cycle. Sa Krebs cycle, makakabuo tayo ng uh, NAD ng ating uh, NADH at saka ng FADH2. Ayan at etong mga ito ay electron scar uh, electron carriers na Carrier? gagamitin naman natin sa electron transport chain. So naririnig pa naman po ako Tutor Wendy, no? Hindi po ba yes naputon? po, loud and clear, Tutor Eric. Hindi naman po. Okay, so yung electrons na carried ng ating NADH at saka FADH2 ayan, ay gagamitin para maipump out yung mga hydrogen ions doon sa ating intermembrane space. At ang mangyayari daman doon sa kanila pag naipump out na sila, sila yung magiging driver ng ating ATP synthase na ang trabaho naman ay pagkabitin ng ating adenosine diphosphate at adenosine at ating ating inorganic phosphate para maging adenosine triphosphate or ATP. Ayan. So, yan ang ating kabuuan ng cellular respiration. Mm. Ayan. So, it's time for a bio quiz, Tutor Wendy. Yes. So, I think naman ay nakikinig ang ating mga estudyante. Dahil talaga namang tuwing na may tinatanong tayo, ang comment box natin ay talagang umaapaw sa kanilang mga sagot. Okay? So, it's time for our bio quiz. So, ang ating drill is to comment your the letter of your answer sa ating comment box. So, for the first question, What are the reactants involved in cellular respiration? Yeah. So, A, glucose and water. B, oxygen, gas, and water. C, glucose and oxygen, gas. Or D, carbon dioxide and glucose. So, don't forget na lagyan din ng number, ha? Okay? So, ayan na. Nag-start na. Pumasok ang ating mga sagot. Elena, Kier, Corinne, Jemuel, Almarie, Arkane, Giselle, Cristaline. Roan, letter C po, sabi nila. Okay. And so, the Tama yung o ka Ang sagot. Letter yes. C, C. Glucose and oxygen gas. oxygen gas. Next naman po. Okay. So, for our next uh, question, what is the correct sequence of the metabolic processes in cellular respiration? A. Electron transport chain glycolysis to Krebs cycle. B. Electron transport chain Krebs cycle glycolysis. C glycolysis, Krebs cycle, electron transport chain or D Krebs cycle, glycolysis and electron transport chain. Yan hindi ko pa natapos nabasahin ay sumagot na po sila and mostly their answer is C. Okay, so ang sagot natin ay letter C, glycolysis okay. muna tapos Krebs cycle Krenzicle. tapos electron transport, transport chain. chain. Ayan, number three na tayo, Tutor Wendy. Okay, question number three. Which molecule is formed when glucose splits during glycolysis? O, huwag malilito ha. A, ATP, B, NADH, C, phosphate, or D, pyruvate. Okay, so, Oo, kasi keep lahat your ito answers ay, coming. O, a product okay, lahat yan ito, lahat. Um, oo, yung isa, ano, involved din siya, pero hindi siya product. Para involve siya dito sa ating okay. uh, glycolysis. Eto na, may mga answers na sila, Chet Eric. Mostly I or all of them answered D. Oo, at Dahil dahil nabanggit ninyo last time na parang iniiwan natin si letter D, ayan na siya. Oh, ayan. Ang ating yeah. molecule na nabubuo kapag nag-i-split ang ating glucose sa glycolysis ay pyruvate. you are ready for our final question. Ayan, last question. Na natin. Which of the following describes the process of chemiosmosis? A. The movement of electrons across the cell membrane. B. The movement of glucose through the cell membrane. C. The movement of hydrogen ions across a mitochondrial membrane. Or D. The movement of hydrogen atoms across a mitochondrial membrane. Ayan, Ayan. Natin. Best described. Oo, mukhang uh, madadali, okay. maraming madadali itong item na ito. Okay, so, may, ayan. Puro letter C naman ang nakikita ko, Tutor Eric. Letter C. Ay, ayan. So, <laughs> ano nga ba ang sagot natin? In fairness, hindi sila nadali nung ano ha, nung isang <laughs> oh, medyo nakaka-distract. Ah. Yes. Okay, so, ang ating uh, description ng ating chemiosmosis is it's the movement of hydrogen ions across a mitochondrial membrane. Mm -hmm. Okay, so that is our chemiosmosis. Okay, so uh, I think very well understood. Oh, very well understood. Ang ating uh, uh, cellular respiration ngayon, no? Tutor Wendy. Ayan at Oo meron na. kami assignment sa inyo ni Tutor Wendy. Ang assignment niyo dahil holiday season is to stay healthy. So, yung uh, marami tayong glucose na mai-intake ngayong holiday season. But, uh, ngayong, holiday, uh, ngayong holiday season, uh, kapag sobra-sobra yung, uh, ang ating katawan kapag sobra-sobra yung glucose na nai-intake natin ay hindi siya healthy para sa atin. Yes, mai-metabolize -ma -ma -me siya para magamit natin sa cellular respiration, pero eventually kapag sobra ito ay magiging glycogen at kapag mas sobra pa ay eventually ito ay magiging fats. Okay, so at maaari din kayong magkaroon ng hyperglycemia. So, ingat tayo, stay healthy sa pagkain ngayong holiday season. Ayan. Maraming kasi party ngayon eh no, maraming party-party party pag ganitong Pasko ne eh, no. And also ano, sana yung ating mga party is within the family lang kasi tandaan natin o oh, nandiyan pa rin yung ating uh, nasa pandemic pa rin tayo kaya dapat within the family lang muna ang party-party. Iwasan muna makiparty sa ano sa ibanda, sa sa hindi nating ka-family, 'di ba Tutor Eric? Akala ko ang hirap nung ano, nung assignment mo, plastic. Pero mahirap nga 'yan, ah, kasi masarap kumain ngayong holidays, 'di ba Tutor Eric? Oo nga eh, challenge din yan sa akin. Kaya <laughs> nga, 20. challenge. Eh, reminder Ayan. natin yan sa ating mga estudyante. Total, nakasan, tahat na tayo. Di ba? <laughs> tayo ay, ano, you know, Pasko, Pasko na. Sabi, amin ni Tutor Jules, eh, Pasko na sa... O, oh, di ba? Pinagandaan namin to, Tutor Jules. <laughs> ah, wow. Pinagirawal. Yeah. <laughs> wow, sige. Ayan na po. At ito nga pala yung mga references na iba pa na aking uh, ginamit din for this tutorial. Uh, tutorial. Ayan. So, ayan, don't forget to watch our uh, senior high school science and technology uh, tutorials. Nandiyan ang uh, safety and first aid, earth and life science, general chemistry 1, and media and information literacy. So, ayan, stay healthy at stay safe sa ating mga learners. Your feedback matters to us. Ayan, uh, scan nyo lang yung QR code na yan or type tinyurl.com slash ito feedback form for your feedbacks. So ayan, once again I am uh, uh, so once again I am tutor Eric. See you next year para sa ating week 6 ng itolay General Biology 1. Okay, and I am your tutor Wendy. Babati na ako dahil hindi tayo magkikita for 2 weeks. Babati na ako sa ating mga estudyante at ating mga kaguruan ng Mary Merry. Christmas. Up next na po ang Al's Filipino at yung ating special program na I Create Animation Class. See you po sa year 2022. Yeah, sana maging safe and happy yung ating holidays. Okay, Merry Christmas and Happy New Year. Merry Bye -bye. Christmas, Happy New Year. See you next year. See you next year, Tutor Wendy. See you next year, Tutor, Tutor you, Eric. <laughs> Bye.